Sa pool sa CCTV ang pagsalpok na isang motorsiklo sa kasalubong na kotse sa Bantay, Ilocos Sur. Rider, patay. Habang panloloob ng dalawang kabataan sa isang tindahan sa Calasiao, Pangasinan, nahulikam din. Narito ang pagtutok ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Aasikasuhin sana ni Wilfredo Guzman ang death certificate ng ama, pero ang kanyang lakad nauwi sa disgrasya. Sumalpok ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang kotse sa National Highway ng Barangay Gimod, Bantay, Ilocos Sur. Sa lakas ng impact, tumilapon pa ang 73 anyos na biktima. Nakita ng driver ng Vios na mayroon pa parating pero nagtaka siya bakit sa linya nagtungo yung motor. Sabi po ng doktor baka yung puyat dahil meron naman kasing lamay sa kanila. Hindi na umabot sa paggamutan ang biktima na nagtamo na matinding sugat sa ulo at katawan. Pabalik sana sa Savigan para ituloy yung i-process yung cert papers pa. Kaso yun na nga po. Kasi ilang araw na din po kasi siyang puyat wala din siyang tulog. Ang huling tulog niya lang po talaga is yung umuwi ako nung Saturday. Nakatakdang mag-usap ang pamilya ng biktima at driver ng kotse. Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang bata na pwersahang binubuksan ang pinto ng isang tindahan sa Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Maya-maya pa dumating ang isa pang lalaki at pumasok sa pinto. Matapos ang ilang minuto, lumabas ang lalaki at kinuha ang isang kahon na ginamit na tungtungan upang ibahin ang anggulo ng CCTV. Habang kanyang kasama, tangay na ang mga ninakaw. Aabot sa mahigit 8,000 pisong halaga ng mga paninda at kita ng tindahan ang tinangay ng dalawang kawatan. Kasama na rito ang isang alkansya. Iniipon ko talaga yun para sa December sa mga anak ko sana. Kasi marami akong gustong bilhin para sa kanila this December para surprise na rin. Kaya hindi ko inuuwi yun para hindi nila malaman. Kaya nagsisisi ako, inuwi ko na sana. Hindi pa naire-report sa pulisya ang insidente, pero ayon sa PNP, mahigpit ang kanilang pagpapatupad ng curfew hours. Hinihikayat ng PNP ang publiko na agad i-report ang mga insidente sa kanilang lugar para agad na maaksyonan. So kasama naming nag-aano po yung mga barangay official, tapos pinapatawag namin yung guardian tsaka yung mga barangay captain. Pagka may nakuha kami din, inaano na talaga namin dito, linilecturan sila. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.